po ay 50 pesos na tumpukan, no? So ito yung mga 50 pesos tumpukan ng mga galunggong. $300 po ang kilo. 160 po sa mga galunggong. Kilaw po na kayo, kilawin. Pito, paksiw. Kilaw. Siwing kilawin yan. So ganito po yung mga sitwasyon sa kanilang mga latag, oh. Kilaw, paksiw. 50 pesos na mga tumpukan. 50 pesos na tumpukan. At mga sapsap po natin ay 50 pesos din po yung mga tumpok. So fresh na fresh po, no, na inyong mabibili. At sulit presyo sa kanilang mga latag. At galunggong ni Renz. 50 pesos po na mga tumpukan.